Okay. So, next, dito tayo sa formation and nomenclature, ionic substances and binary covalent substances. Sa formation, actually, kunin ni ilo natin is formation and nomenclature. Pag form, okay, mo na ngaran. Pag form is formation. Tapos nomenclature is pagngaran. Pagngaran. Nomenclature, pagngaran. So, usually problem ini, tatagaan ka mon ngaran, tapos iyo pupormahon. Anot postura, iton imo, anot equation or chemical formula. Actually, may da pakinig dudugang. Labi nag-discuss ko an molecular weight or molar mass proper nga term. Awin nga libro at gagamit kay iba man. So formation and nomenclature. Sige. Formation meaning an imo pagporma. Okay? Ang pagporma. Ano ito ya? So let's say example kita dayon. Usually kasi hindi nga kuan mahatag lakon ngaran. I will give a name. I will give a name and then you will identify anot iya chemical formula. So let's say, let's pick a compound. I'll probably look at a periodic table and then name some compound. Dahil at the periodic table na ako din na open. Man. Cobalt acetate. Bangin mo kore-kore. Nickel. Nga di kaya masorsa yun. Sodium acetate. So, nagngaran ako. Tatagaan ko lang ang ngaran. So, anot postura hit sodium acetate. So, usually kasi, pag combination it left and right it periodic table, mga ionic compound ito ya. Ionic compound. Pag polar right, for example, carbon dioxide, right, ada right periodic table. Word nga, inward. Carbon dioxide. Okay? So, una kasi para masorsayan na iyo, identify ya kung ano ya, combination na yung periodic table, ano mo left right, which is ionic compound, or puro lahara right. May dalawat puro halip, pero di rin pa ito topic. Usually puro halip, mga metals ito ira, metallic compounds. Diba? Ilan na ito. Nga dilagitan combination left right, ngayon combination right right. Haimo periodic table. And that is the main division. Combination of sodium and right, mga acetate, that is acetate, may dito niya table. Kaya kung animo table kasi, diba? Acetate is mga carbon yan hydrogen. So, adi man, carbon. Actually, nga hydrogen, if that is the case, your hydrogen actually is non-metal. Ami to blue ya didi. Pero actually, pwede siya ibutang didi. Ibutang latyawan, kahit nakunguna. Okay? So, sodium acetate, pag ionic, may daniya rule, iba kasi luwat ang rules han didi, right. Amo ito again, bulag ko yara didi iton, ano to, LO. Adi man ito ya, nomenclature of binary, meaning, usually kasi right, it mga magsayo nito niya, mga binary la. Kaya may dito niya usa ka subject nga pag pinangaran la, ha mga diri binary. So, itaton la is binary, meaning, duha la ka element itsulod, nga adi right. So, amit yung pinakauna nga kung pagtagayan yung ngaran, identify kung ion niya or binary covalent compound. Hindi nga ilo ha. So, kung ion niya, mag-o-open la kamuhin table of ions ini. Igo-open la ini niyo. Table of ions. Kabaraka, di ka mag-memorize. May table ito, ang pasa ko na iyo. Diba no? Mga ion table. Pwede kami itong pasirox kung nagtitipid ka, pwede na yung hinaynayan pagsurat. Iyon na ito. Basta ako, may magagamit ka o bahala ka mo. Sir, dire pwede sir cellphone. Di ba no? Pinang-summarize ko na tiya. Sir, pwede cellphone. Sir, kay gini. Wala kasi mahimo kay gagamit man. Piratak na dako pin cheating nga cellphone. Mababasal bak niyo nga direct mapagamit cellphone. Di ba diri? Kay gini mo niyo nga cheatingan. Mo pa kung sure ako nga takmang estudyante, wala may mga cheating. Kay wala kito problema. In fact, nga ni pwede kong kupasaron niya tanang oral na cheat. Siyempre, again, para akon, problema lagapit tao, dishonesty good. Mabalik good lagap kita. Ako, wala na problema pinampasar. Pero ang problema lang, dishonesty. Kaya di ka maarang punit, maarang manindiri. Diba? Kaya para akon, kumbaga honest lang atanan. Pag diri,
Basta nag-aaram la, mali ba kung di ka nag-aaram? Kung di ka nag-aaram, mahalata kung malati. Pero kung nag-aaram ka, naniniguro ka, I think, grado nga 75, pwede na ganito ya. Papasarong ko na agad ka mo. Pero ang problema na't kasi, cheating. Di ka na maaram, hinot maaram, hindi rin maaram. Di ka na maaram kung nag-aaram, kung di na nag-aaram. Kung rin na kita kontrol, ito manuhulog kami. Di ba? Ibig sabihin, ang aton lagap ito kultura. Kaya nung nagtitika ko damor nga nagtitika ko, titika korap kita. Usually magamit lang kamong table, ano ito naging ngaranan? Sodium acetate. So usually ini listahan inin mga anions. Kaya di mo sodium, di mo mga cation, dire tira damo. Kung ano tira nga grupo, maliban ng transition metals, amo ito tira charge. Ini may charge. Inira. Bisan na hydrogen, positive 1 ito iya. Bisan gas ito iya, basta naging ion niya. So inira, this is positive 1, kay sodium 1, so may positive 1 ini. Natural. Okay? So bibilngon na lang nimo yan na ini nga AI kaduha nga word acetate. So maaram kay sodium, so di mo ini pagkita nimo sodium acetate, ion niya. So bibilngon mo sodium ion. Sodium ion is Na+. Kay first group yan periodic table. Acetate, di ka table, kaya di ka manta kay memorize. Acetate is, I think, CH3COO. Bibilngon mo tiya. Acetate, di man, no? CH3COO. Pwede lot CH3CO2 pareho latera. So adi nala mas damo tak nakikita ang suot kasurat. CH3COO, ito ang acetate. CH3, so acetate is CH3COO. Okay? So ngan may niya charge nga negative 1. Acetate is negative 1. Tama no? Diba no? Negative 1 ito. Kita na lang yung table. Negative 1 ito. Di nakikita. Pero that is a negative 1. So negative 1. So yan ang masahin niya. Pag-balance na nga nira, positive 1, negative 1, meaning ready tira mag-form in substance, which is this substance here, sodium acetate. Mauunat imo proton, cation tawag na niya na, sodium, and then you write the CH3COO. Nga rin na charge, of course, kanin positive kan negative, basta nga ni ion, sa amo tira nagbaband, because an imo positive, waray electron, nasasagulan din sobrang elektron. So magbabanding ngira. Kay tungod an usa kulang ano sa mayda. Bagahin babae nga lalaki. Di ba? So, without na siya so opposite attract. Okay? So, amit iyo answer. Mahataga ka di, ma-answer ka mo ito. Okay. Another example, sir. Let's say, potassium, K. Potassium, ngaranan ko la. Potassium sulfate. So, usually, potassium, kada periodic table, pwede na tiya. Pwede na yung kita na periodic table, and potassium is K. Di man, ay positive 1 gihapon. Pakuryanta na la, himunta nga magnesium, kayo positive to. Himunta nga, magnesium, parulat gihapon. So, imong ko ang magnesium sulfate. So, ini nga word. Magnesium sulfate. So, danay kasi liwat. Small letter tanala, no? Small letter tanala. Pero, danay big letter tira. May da iba. Pero, diba, di naman nasunod. Magnesium sulfate. So, nga ngaranan ko, tas himuan niya, tiya postura. So, kanto ka lang table. Magnesium is, ingkita natin na periodic table. That is, adia second group. Di ba, no? So, that is 2 positive. So, ibutang na lang adaan. Magnesium in here, that is Mg2 positive. Kita tiyang ngaran dito ha, periodic table, that's Mg. Magnesium. Iba't manganese Mn. So, anyway, I'm not saying mag-memorize kami ito. Dapat may periodic table ka mo. Sulfate. So, sulfate lang yung kikitaon ha, table. Sulfate. Kamugad. May dagad ito lista ko gyapon nga mga kuan. Sulfate. Kayo, bagan uusala ito nga cation nga dire elemental kuan di ka nga element ito sulfate di man SO4 tumano iba't sulfite iba't sulfate pero pareho ra to negative SO4 2 negative man SO3 2 negative so pag ngaranan sulfate SO4 2 negative iba't ang ladayon so SO4 2 negative
Okay? So again, kay pareho naman na rin charge. So diretso pagsurat ay masayang panginin ni. Magnesium sulfate. Sa latiya. Kung padayon ng tang kanina, padayon nung kanina, potassium sulfate. Mas makuloko rin yan ng kanina, kaya at least may mag-iba nga kuan. Ang potassium kasi is K1, 1 positive. Diba? That is potassium. Ano yung sulfate is 2 negative. So, pag salted potassium sulfate, magiging anto, mga nga di kay, ibig sabihin, para mabalance nimo K nga SO4 2 negative, kailangan nimo maduha di. May tumasa rin ka K2SO4. Tatanggalon na nimo ini kay nagbalance na kay ini K2 magiging 2 positive kay duduha. Tapos adi 2 negative. So 2 negative to positive balance na ira. So pag surat ito again, pag compound na iya, wari na ito ang mga charge. Balance na yung compound. So this is called potassium sulfate. This is called magnesium sulfate. So ay ka makapausa, magnesium sulfate, waray to. Ang potassium sulfate, may da to. So ada na ito dida. Maka-identify, amo nga yan ang potassium sulfate, K2. Kay positive 1 lang ito niya charge. Ang magnesium sulfate, ang magnesium ito dida kasi, positive 1. Waray hiya to dida. Pag pareho na nira charge, diretso dayo nagsusurat. Diri ka na mastering lot, Mg2, SO42, diri na. Kaya hindi mo kasi ito ang mag-balance lera. Okay? Sige, tigdaon ta na la. Aluminum is positive 3. Diretso ko na la. Anyway, aluminum, how many, ano man ton aluminum sulfate, di ba? Aluminum sulfate. Na ara kung kakapital ko ano. Anyway, aluminum sulfate, of course, kay positive 3, mabutang ka na yanahin, aluminum, mabutang kan 2. Kaya may 2 negative ini. Tapos mabutang kan sulfate, pero i-enclose mo yanahin, parenthesis, yan mabutang kahin 3. Kaya kaya of course, di matira mabalance, kay 3 adi, tas 2. So, mabalance sira, kailangan na di maging 2 times negative, times 3. Diba? Kay positive 3 man yung adaan. So, times 2 ini magiging positive 6. Diliwat kay negative 2. Negative 2 ni mo sulfate times 3 magiging negative 6. So magtatapoy ra 6 LCD. Okay, that's why your aluminum sulfate will look like this. Sama na ito ya. Ini, diri mo tatawagon nga alumdire because this is ionic compound. Okay? So, kikita na, K2SO4. Potassium sulfate. Adi aluminum sulfate, pero may 2 and 3. Adi magnesium sulfate, kay may magnesium sulfate, waray, puro la kuwan. So, waray pagod parenthesis. Actually, waray dapat parenthesis. So, galatiya. Again, kung waray kasi kung parenthesis, ini nga tanan nga sulfate times 3. Baga kahiton, duha nga aluminum nga magsapit, nganin may nakapalibot nimo nga SO4, SO4, ngan SO4. Ani mo usa ka ionic compound. Kaya di mo ito ma-represent in terms of bond, dere. Bagat yan mga kristal. Ano yung mga ionic compounds kasi mga kristal. Tapos, ano yung mga covalent substances, ito. Ito hirap pwede mo imagine nga molecule. May bond between. Okay? So, diretsyon ta nala. So, nga di kita usa nga example, ang mga binary compounds. Anak ko sinisiring nga, di man, ay na to. LO adto. Di man? Nomenclature of binary covalent substances. Binary covalent substances. So, binary covalent substances, kay mga ions man ni ref, sa patagaan kamuhin nitrogen oxide. Kinyaranan la. Nitrogen oxide. So, NO. Nitrogen oxide. So, NO la ito ya. Usually kasi, dinhi, itruling ha binary, mabutang la kamuhin mono, kung usa. Pero pareho sa waray na. For example, nitrogen dioxide. Nitrogen dioxide. Gingaranan ni dioxide. So, kay may di means 2. Tri means 3. Tetra means 4. May table ito niya. Gimpasa ko na niyo. Kitaan na lang niyo. Ha? Para nit binary nga right haning periodic table. So, pag sumiring nitrogen dioxide, masaring ka NO2. Di an imo oxide, an imo oxygen.
So gindra-drop kasi ang oxygen nga word, ani mo bagan right, ginuuna kasi ang normal lang ang aran, bagan niya itong positive actually, direct positive, kaya wala man mga charge. Ani mo lot ini topic nga formal charges. Oo, wala na kita time pag-discuss, bang hindi kita mag-discuss kaya again, introductory lang nga to talaga itong main. So, nato lain, may baro pagngaran. Just connect the dots sa new high school. Nitrogen dioxide, nitrogen trioxide, o dinitrogen oxide. Ini tawagan ni dinitrogen oxide. So, wala lang butangin mono na. Ano mo carbon monoxide, CO man laya, ano? Nitrogen monoxide. Pwede. So, nitrogen oxide, oxides. Initawag ay nga tanan. No? So, tatawagon ni nitrogen. No? So, nagsabi sir, monoxide. Nitrogen monoxide. Because may usan niya nga oxygen. Pero waray ka na magsiring mononitrogen monoxide waray. Didiliwat, gingaranan ni mo dinitrogen oxide. Again, may rules ini. Pwede mo layot kapiyon ato takim pasa iyo. May dito rules. Pwede mo, kumbaga di kagot nakasabot nga, pwede mo inanayan pagpasa. Pero di mo yasod kakuri. As nga may dakala periodic table, I think you can do that already nga. Ini nga mga dimonotri. Masayan lahiya. Okay, so that is for nalipat ako kay ini kasi itngaran kasi na era nga tanan ha environmental chem nitrogen oxides NOx nitrogen oxides iba-iba nga nitrogen and oxygen pero oxides NOx da tawag ito era ha kuan NOx amulat tiya so pwede tiya maging NO2 NO3 or na NO5 so it is talking about the nitrogen oxides. Pwede pa nga ni adi, nitrogen oxide magabit to, N2O. Diba? So, they are binary compounds. Carbon dioxide, carbon monoxide, carbon trioxide. Diba? So, amin niya iton, mga binary compound. Ayan na ito nga LO. Di man? So, nomenclature of binary substances. So, nomenclature and formation. So, formation, naatag akong ngaran, pupormahon niyo. So, again, inihira nga tanan, pwede kong baliktaron. Maghatag ako hin NO5. So, ang ngaranan lot niyo, kung ginhatag ko yun, ang ngaran niyo, that would be a nitrogen, pen is 5, pentoxide. Kung N2O5, naghatag ako ng N2O5. So, ang aranan tiyan, nitrogen pentoxide. Okay? So, masaro sa yun talaga ha, covalent substances. Actually, makurukuri ko ng bugos niya kay organic law niya chemistry. Inen, mga magsayon laan na inihay mo covalent compounds. We call them binary, meaning binary, duduha. Ang imo atom nga involved. So, direk mahatagin tagtulo, tagupat. Tagduwala. Kaya may dati ibang ruling. Okay? So, that's what I mean about this formation and nomenclature. Kasayon mo lang ngayon to, sir. Kasayon mo, nakaduha na kita. Okay? Thank you guys for listening.